somebody like me. This is a review of a certain defensive dividend stack. I think uh, magandang hawakan lagi. and lang mag the dip kasi I think uh, hindi na mawawala etong uh, business na to for the foreseeable future. So I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and see at what price ko be bibilhin that can give me that desired 10% year on year equivalent capital appreciation for the next few years. This free content is brought to you by the sponsors of my channel and Patreon and YouTube be a sponsor, get access to exclusive perks pwede ang may gamit sa personal stock research tool and then access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion and that stock to cover for today is no other than Meralco diba? ano ba kalaban ng Meralco? Ano lang yung franchise, so politics, kapag napolitika siya ng todo, tinanggalan siya ng franchise which I doubt na niya ng franchise kasi nakaugat na yan sa ano eh. <laughs> nakaugat na yan sa Pilipinas, okay? Kapag nakaugat na sa madaming parte ng Pilipinas, mahirap na yung bunutin. I think, uh, yun yung personal opinion ko dyan, okay? Na eto, I think, malapit ng ano uh, mag-expire yung franchise nito So, most definitely, Uh, nagluluto na to ng mga bagay-bagay paano nila marerenew. di diba yung kanyang uh, franchise and I think uh, misconception din is yung lagi siyang ano siya yung uh, sinisise sa pagtas ng di ba? I think you need to understand the real situation ng Pilipinas mga bugok okay Pilipinas ngayon kulang na kulang sa tinatawag na power supply And dahil kulang na kulang nga sa power supply and palaki ng palaki yung demand mo, doon papasok yung basic law of supply and demand. Malit yung supply, di ba? don tumataas yung kuryente. Doon tumataas yung mga presyo. So in the case of uh, energy sector, yung mga electricity bill nyo, di ba? Yun yung dahilan doon. Kaya nga dapat 'yung mapagtas ng kuryente. Ano 'yan eh, it's a whole approach dapat. 'Yan hindi lang basta sa distribution. Dapat 'yan, i-approach mo din 'yung transmission and more importantly, 'yung generation. 'Di ba? Which is 'yun 'yung kulang nga, generation. Dapat mas madami pang mga businesses, mga businessman ang ma-encourage magput up ng malalaking planta. 'Di ba? To supply energy, diba? To generate energy, yun lang yun. Na ako personally, yun yung kulang na nakita akong ano, uh, may issue din diyan gobyerno eh, yung initiative nila to drive or incentivize uh, business owners to put up power plant na malalaki, okay? Kasi in recent years, ang focus talaga niya more on infrastructure eh, diba? Recently, may mga initiative sila na ano, di ba, mga renew-renewable, pero ang gagawin ng renewable? Di ba, hindi naman yung solusyon eh. May na mag-generate ng output yung mga yan. Baka ilang barangay lang yung <laughs> kaya nilang uh, bigyan ng ano, uh, kuryente. Pero, uh, may kasabihan, it's better than nothing. Ika nga, okay? Kasi pag sinabi mo mga traditional na malalaking planta, matagal kasi silang ipatayo eh, di ba? And malaki yung capital talaga na ibaburn mo sa mga traditional na malalaking planta. Meanwhile, pag solar-solar, di ba? Kuha ka lang ng lupa, parcels of land, then uh, taniman mo ng solar, that's it, di ba? In one to two years, may ano ka na solar plant. Na pwedeng mag-power ng ano, ma ilang barangay sa Pilipinas. <laughs> Pero pag ang uh, gusto mo na nalang i-power up is yung mga commercial, di diba? Yung mga industrial na ano, complex, <laughs> industrial plant. Wala, hirap mga yan, okay? And lastly, kung hindi ka sana umiiyak, no? Nagkita mo si Meralco dati. oh, Meralco! ba? Diba? Puro pa pera ginagawa nyo dyan, eh. Di ba? Eh, eh kung nag-invest ka dati kay Meralco, oh, yan, no, Oh, oh, di ba? Hindi sana <laughs> bawing-bawing na lahat ng electricity bills mo, okay? So mayroong video kay Meral ko dati, yung one of my ano uh, investing, ano tawag ko doon? Investing ano concept. Ito kapag nag-invest kay Meral ko dati, 2006 and with dividend reinvested uh, all throughout ano uh, 2022. <laughs> yung 100k mo oh <laughs> it will return you 4.2 million. Okay? Ganon yun. Hindi ka pa naman bugok ya agad eh. And yan yung ano eh, di ba? Uh, problema sa mga Pilipino. Yak agad eh. Uh, kaka social media yun eh. Kaka ano, mga vlogger, vlogger. Uh, puro kalungan yung pinaggagawa. Puro dramahan. Diba? Uh, mga tanga-tanga eh. And then, sabihin pa nila, eh ba't ano? Ang tatas ng ano nila eh. Diba? Ang tatas ng profit nila yan ba yung hindi nila kasalanan tas ng profit nila? Eh kasi public listed company na yan eh. Kapag public listed company ka na, kailangan mong may pakita na nag-grow-grow yung profit mo. Di ba bakit? Kasi may mga investor ka na eh. May mga investor kang inaalagaan dyan. Gusto mo bang mag-pull out ng pera yung mga investor nila dyan? Wish it ka? Kung nag-pull out yung mga investor dyan, bumagsak yung company, mas lalong mahirapan. Wala ka ng electric distribution. Di ba? So, sa na umiyak-iyak ka dyan, eh marunong ka palang tumingin na nga ni. Mga marunong magpapera na company, eh, pati ka mag-invest sa kanila. Di ba? Takatanga kasi Now, balik na tayo guys kay ano, uh, Meralco. Ito yung kanilang website. Ah, uh, May kita niya. Uy, di ba? na naman natin ng electricity rate. Siyempre, El niño, Okay. <laughs> right So, giyahan na naman dyan yung, ano, consumers. So, meron silang, ano, different kinds of, ano, services pero provide One is for home. Yan. Siyempre, the usual thing. Meron ba silang pang, ano, business. Ayan, no? Okay. Yung uh, ano, uh, bibigyan ka nila ng, ano, energy saving solutions. Uh, most definitely. Okay. And then, of course, uh, meron din silang, ano, Eto, enterprise. di ba? Na uh, normally, mga ano na ito eh. Diba? Mga contracted uh, capacity. Ayan, no? Okay. Anyways, uh, doon muna ako sa mga latest analysis ko. Or, I should say, previous analysis ko ay mer. So, meron ako dito ito. So, meron ng fourth quarter at second quarter of 2023. So, fourth quarter of uh, 2022, makikita nyo, di ba? Record-breaking! This dividend growth stock will save you in recession. Kasi ano siya eh? <laughs> uh, defensive stock. So, nagka-COVID dati. Di ba? So, technically, pag lockdown, madaming hindi nagpa-function. Di ba? Na mga commercial, industrial. So, yung consumer na electricity, bababa. And then, nag-reopen ulit. Ayan o. Oh, o, oh, di ba? Ang bilis niyang mag-recover. Pero eto, ano to ah, lockdown kasi ito eh, kaya siya nag -deep. pero, pero kapag ano lang, recession due to systematic issue, kunyari may mga nag collapse na banking, bla bla bla. I think hindi to mag collapse ng ganito. Kasi, <laughs> uh, gumagana pa rin yung industrial, commercial, things like that. So technically, uh, defensive stock talaga to. Kung mga lang siya, tuloy-tuloy, di ba, yung anyang uh, -no provide na service. So, dati 3 siya, 316, di ba? Nag-grow siya 8% undervalued, 434 pesos. And then, uh, assuming mag flat, -flat siya, uh, price ko sa anya, 305 pesos. Kung siya, yan siya malapit noon eh. A little bit overvalued. Pero meral ko, naniniwala ka, hindi yan mag-grow-grow. grow grow for the next 5 to 10 years. Di ba? Doon papasok yung common sense niyan eh. Next is uh, ano ano to? Second quarter of 2023. Resilient dividend blue chip stock. Okay. Sinabi ko yan na uh, still record breaking pa rin siya in terms of revenues, uh, profit. So during that time, tatrade 345. growing still 8 percent 459 pesos undervalued and then bargain price was on okay 327 pesos so bargain price uh, still a little bit overvalued pero again Meralco ba siya ng zero percent growth uh, that I doubt okay So, fast forward today, ending ng 2023, ano yung magiging bago ang fair valuation sa kanya? So, first, uh, tingnan muna natin yung mga latest uh, disclosure, di ba, ni ano Meralco So, meron siya dito, ano, Clarification of News Report. Meralko's q 1 Power Sales Increasing <laughs> 9% amid hot weather, di ba, El Niño Play. So hindi pa ata ito nagre-report pero yun din yung tingin ko diyan I think uh, they will do well uh, first quarter di ba So reply to ano exchange query response to business correspondent blah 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 Ah ito yung ano Itong Chromite Gas Holding yung ano venture nila with Aboitiz Power and SMC yung gagawa sila ng ano or magpa-participate sila pa ano natural gas, di ba? Na power plant and LNG terminal. Tatlo sila diyan na malalaki eh. natapos, di ba? Malaking planta to. Ayan, so makatulong ulit 'yan sa energy output ng Pilipinas. Na yung mga gantong ano, di ba? Mga planta, it takes time to build. It takes a lot of resources to build. Kaya ko kung hindi lang yung pupapasok dyan, yung mga malalaki lang talaga na companies na I think, di ba, wag na yung, ano, kung ako yung gobyerno, wag na yung infrastructure, yan yung matrabik sila dyan. Visit na, na yan. Hindi nyo naman nire-regulate yung car industry sa Pilipinas, tapos infrastructure na infrastructure. I think mag-focus na lang sila sa, ano, yan, power generation, yung, ano, malalaking plano talaga yung i-put up nila. Wag na yung mga, ano, well, infra infrastructure sa daan-daan kakasemento pa lang, titibagin din naman agad di ba, anong klaseng kalokohan yan, okay so nagdeclare doon ng cash dividend actually, ano lang siya eh flattish. so medyo nagtipid I think because of the ano acquisition niya kay SPNEC yan na nagtipid di ba, remember siya na yung majority owner ng SPNEC so clarification of news yung ano, magkakamit daw sila ng 100 billion in capex to fund program until uh, 2030. Okay. So, i-expand nila yung kanilang ano, electric distribution network. Make it sustainable and resilient to increasing challenges uh, posed by climate change. Diba? Ayusin nyo nga yung overhead nyo. Dudog yung tignan eh. Another clarification of news. Diba? Salceda pushes Meralco franchise Ah uh, 25 year extension, 'di ba? Ito yung uh, possible na ano to, dudumugin to ng politics in daraming ano years. Pero I doubt yan. imposible namang na may 'yan. Maybe may babago baguhin lang sa ano nila, initial contract nila bago nila i-approve. Then pag nagbago na naman yung ano, 'di ba? Malas na naman sila sa kunyari, mga politics, diba? Ibabalik din <laughs> 'yung mga business man 'yan nagipaglaro lang 'yun sa mga politika eh. Okay. So Meralco sales likely up at uh, 10% sabi na ito. Regarding the likely of a 10% increase in sales volume. So pabago-bago siya ng statement. Kanina 8%, ngayon 10%. Another clarification of news. Uh, CA affirms decision voiding ERC ruling on rate hike please. Okay, hindi siya lang may nagbigyan. Okay lang, di ba? Kasi si Meralco, uh, hindi na lang siya purely ano, power distribution. Lumalaki ng lumalaki yung isa niyang ano, power generation segment. Di ba? Now, dun na sa latest financial report na sinabmit ni Meralco. So, Meralco nag-start yan na Zen Electric Distribution uh, business. Then, eventually, bigla siyang naging ano, <laughs> karon na siya lang ano power generation business na I think aggressive na ano palagi ng palagi yung segment niya na yon okay ito uh, Meralco Power Gen Corp is the power generation investment vehicle ng Meralco so meron silang wholly owned subsidiary uh, GBPC 823 megawatt net coal and diesel capacity Then meron ba silang MGen Renewable kung saan recently uh, kontrolado na nila yung SPNEC, di ba? 50%. Ayan, di ba? Kapag na natapos yan, ano daw 2 eh? 3,500 gross <laughs> solar facilities. Na pag natapos daw to, ito, ito daw yung ano eh, biggest uh, in Asia ba? Yung sinasabi niya? Hindi na accompanying uh, 4,000 megawatt hour battery energy storage system. Meron din siyang ano, a combined 58% interest on Pacific Light Power which owns and operates 2 x 400 megawatt LNG. Ayan, in Jurong Island, Singapore. Di ba ano pa to eh, may mga paparating pa to eh, may mga binibuild pa to eh. And may iba pa silang ano, uh, ibang subsidiary, ito, MIES score Ito yung, uh, I believe, yung engineering nila ito eh. Di diba? Engineering unit. Meron ba silang corporate information solutions? E, only subsidiary. Provide a wide range of financial products and services that cater to business and customer needs. Ito na siguro yung ano, nag interface Di ba? Sa mga different uh, businesses to provide some Energy Efficiency Solution. Okay. Meron din silang uh, Emeralco. Okay. Owns 100% of the equity in Radius. Radius holds a congressional telecommunication franchise to construct, install, and operate and maintain for commercial purposes and in the public interest. Ah, mga, mga telco towers, no? Clark Electric Distribution Corp. So, another ano, distribution ano segment pero sa ano siya sa May Clark. Eh di ba diyan nagtatayo ngayon ng mga ano economic zone. Okay. So pag na-develop yung Clark na yan, uh, <laughs> na ready na siya doon, di ba? Mag-start na rin siyang ano doon, umugat. Sa <laughs> so, may bandang Clark, okay? And then you have their MGen, uli subsidiary yung anilang ano, power generation unit. So subsidiary ni MGen, may isang ano rito, Uh, ano to, 500 megawatt super critical coal-fired power plant in Mauban, Quezon. Yung kanilang Global Business Power Corp. One of the leading development power business in Mindanao. Okay. Meron din silang Cebu Energy Development Corp. Another, ano, clean coal-fired. May galang pala, no? Clean pero coal. <laughs> Another one, 800 megawatt, clean, coal-fired. Panay Energy. Ayan, dami pala, no? Clean, coal-fired. So, another one, uh, diesel. So, mostly sa ngayon, puro ano pala, no? Coal-fired. And meron silang stake on a certain LNG. Ayan. Ito rin pala, no? Liquefied natural gas. Ulit, Atimonan. Then, they have their, ano? Uh, Mgen Renewables. So, bumabalat din sila dyan. Okay. Solar power plant. San Miguel, Bulacan. Another one. PH Renewables. Grabe, no? Aggressive talaga sila on their, ano? Energy uh, generation unit. Ayan. Solar, solar. And latest solar nila, yung, ano? SPNEC. Pag natapos, di ba? Pwede. Huwag lang bagyuhin, di ba? So, to invest 15.9 billion. To subscribe to 15.7 billion common shares. 'Di ba? Upon closing the drug transaction, M Green will be controlling shareholder of SPNEC. So, ito pa yung iba nilang subsidiary, M Spectrum. Ano to? Uh, renewable energy solution to its uh, customer. Ay ah, yung ano, ano lang solar project, rooftop. Movem, ito ata yung ano EV. Ayan, mobility arm. Wala to. Ay, EV. Third world country, EV. Ano yun, no? EV vehicle, third world country. Kulang-kulang ka sa charging station. Kulang-kulang ka sa uh, energy generation output. Papauso ka pa ng EV sa Pilipinas. Medyo malabo yan, ha? Ah. So, distribution and sale of electric energy through its, uh, distribution network facilities in its franchise area. So, four classes. Halos pantay-pantay, no? Ah, uh, pinakamalaki is actually commercial. Diba? Ending 2023. And second, residential. Third, industrial. And streetlight. ba diba? Kapiranggot lang. Okay. So, franchise and concession agreement. Ayan, no? So, mag-expire na siya. 2028. Okay, so may time pa sila, di ba, na mag labi Okay, di ba, magpabango ng image. Pero yun yung franchise namin. Yung mas na-renew yan, that's another, ano, 25 years of uh, profit, di ba, to participate on the growth sa profitability ng Meralco. Okay. Yung kanilang Clark Electric naman, takal-takal pa. Ayun, 2047. So, pag nag-boom yung, ano, yung along dos ano, area, di ba? Diba-tiba din siya dyan, eh. So, eto yung, ano, no, di ba? Mga ongoing. <laughs> Siyempre, nasa, ano, kasi ito, utility, dami nilang grabe, no? Ang haba nung, ano, nila. Mga kaso-kaso. grabe, no? -kaso. <laughs> di ba? Every year, ada, pinuputak dito ng, ano, eh. Mga kaso-kaso, dispute, regulation. Yan, ano, nga ba? Grabe. Okay. So, ayun. Yung natin sa ano, operational and financial information. So, holders, ah uh, pinakamalaki pa rin yung ano, Beacon Electric Asset Holding. And then, ah uh, JGS, di ba? 26%. So, MPI, nandiyan pa rin. Uh, 12.5. So, di ba lang si ano, no? FPH, nandito rin. Di ba? 4%. So, dividend. Uh, may ng dividend. Actually, increasing eh, no? 11, 10, 5, 8. Okay, kasi eh, profitable eh. So, Meralco strictly implements its dividend policy approved by the BOD in 2010. So, malakal na pala talaga yung policy nila, no? Na ano siya daw, uh, regular payments of dividends equivalent to 50% ng kanilang consolidated core net income which may be okay supplemented by a special dividend on a look back basis okay so kung magaganda yung ano nila outlook nila no doon sila nagpapatong ng magagandang special dividend pero yung regular nila 50% okay ng kanilang consolidated core So, maganda naman performance ni Meralco. I think, uh, tatas ulit yan ng special dividend. Okay, within 2024. Okay. So, revenues. Uh, increasing. ano o, pangat ng pangat. Siyempre, ayan eh, o. Oh, o, ba diba? Net income, pangat din ng pangat. Ayan eh, o. Oh, o, siyempre. Meralco yan eh. Diba? Meralco pa more. So, or net income. Of course, di ba? Pangat ng pangat. So, operational data, number of customers, residential, syempre, di ba? Palaki ng palaki yung ugat ng Meralco, therefore, madami siyang matatayal na customer, commercial, ganun din, pangat ng pangat. Industrial, okay, same same, street light. So, sales volume nila, syempre, pangat na yun ng pangat, year over year. So, core ebitda. Okay. Pangat pa rin ng pangat. So, overview. Siya daw yung largest electric distribution company. With a franchise area covering 9.6 square kilometer. 38 cities. 73 municipalities. Paano mo tatanggalan yan ng ano? Di ba? Franchise. Nakaugat na nga yan eh. So, business segment. Okay. Power and other services. Na ano lang yan? More on distribution tsaka power gen yung nagdadala dito ngayon, di ba? So, ano, uh, comparison revenues consolidated. Makikita nyo, di ba? 97% <laughs> ang galing pa sa power, syempre. Other services, kapiranggot lang. Okay. So, revenues of the power segment, uh, 4% higher Average retail rate increased by 11%. Iba consume pa more nang electricity. 66% uh, of the total retail rate went up 11%. Consolidated distribution utility energy sales volume for the year. Increased by 4% and 6% uh, respectively. So other income of power segment consists of ano? Equity in net earnings of associate and joint venture. Actually, bumaba, no? Interest and other financial income. Uh, umangat. So, net income attributable to equity holders. Okay. 37. Still increasing. 26. 37. So, ito yung mga, ano, uh, risk factor ni Meral. Kung makikita nyo, halos ano eh, uh, related sa politics, no? Eh, no? Franchise renewal. Okay. ano naman yun? 2028. Ito yung tariff. Regulation ulit. Di ba? Ang gobyerno. Recovery of developments, investments, new businesses, and significant capex. Depende kung magmamaterialize. Di ba? Yung mga acquisitions nila. Yung capex nila. Kanyari, SPNEC. Di ba? Laylay lang cash na binose nila doon. What if palpak-palpak uh, yun? Di ba? Sales volume and Philippine economic, I doubt, no? Wala. Malaas tayo kumastos sa ngayon ng, ano, kuryente. Kasi nga, transition tayo to digital, eh. Okay? Power supply and uh, demand management, wala. Parang, hindi ba to ano, risk? Competition and market, wala. Siya saka dominant dyan, eh. Nakaugat na kasi na, ano, eh. Halos uh, buong part ng NCR, eh. Nandyan na siya, okay? So, Meralco franchise renewal, okay, mag expire daw siya, 2028. While Meralco has delivered more than what its franchise obligation calls for, there may still be parties who will continue <laughs> to raise issues in the pursuit of promoting competition, uh, lower cost of electricity, and improving uh, service delivery. Okay. Problema, sino magko dyan, diba? Okay. Parang telco lang din niya. Ang hirap pasukin na business niyan eh. Wala laging capital din yung bubuhos mo dyan eh. ba? Diba? Syempre yung kanilang tarif. tariff. Diba? Pag di sila <laughs> nagbibigyan. Okay? Ngayon, pag pinagbibigyan sila sa nilang request, edi eh goods na goods. di ba? Pero the good thing kay ko is that, ayun nga, no, para hindi siya maging reliable masyado, sa so, mga tariff tariff adjustment na 'yan, 'di ba? Bumanat na siya ng ano, ng kanyang energy ano, generation unit, power generation unit, okay? Para possible na may mag-drive pa rin sa kanya ng uh, growth, maski hindi na adjust yung anyang tariff. Recovery of development investments, uh, new businesses and significant capital expenditure. So ito daw yung mga significant uh, investment na nagawa niya recently. 2 by 600 hundred uh, coal-fired power plant in Atimonan, Quezon. May ano sila, o oh, floating solar facility in Laguna de Bay. Dapat puro ganito eh. Kesa sa lupa sila magano di ba? Magtanim ng solar plant. Dapat maganap sila ng mga ganyang uh, bay. Pwedeng tamnan ng solar, di ba? Green Energy for the Development of the Solar Power Plant in Cordon, Isabela. So, meron silang mga pinag-acquire, di ba? Ng mga ano? Telco. Okay, ayan. 2,180 Telecom Towers and Related Passive Infrastructure. Di ba? 26.2, So, to anchor the Ten Towers for initial of uh, 15 years, di ba? So, possible, ano yan na, growth driver in the future. So, meron silang na-energize recently na solar plant. Okay, started generating power nung ano lang, March. And magkaroon pa sila ng phase 2, operational by mid ng 2024. So, additional growth driver. So, meron din silang ano, uh, kaka-fully energized another uh, solar plant nung ano lang, last year, February And then yung SPNEC, wow, tagal takal pa to. Oh, SPNEC na yan. If any of these ongoing developments and construction are not executed and as planned due to reasons or factors beyond Meralco's control, yung kanilang results of operation and financial position could be adversely affected. Pero actually ito yan, yung SPNEC kasi dito sila nag-boost ng malaking capital, eh. 'Di ba? Kasi nga ayan oh, very ambitious. O oh, hindi matapos on time or uh, worst case magkandaletche-letche. Yare, no? Competition uh, sa ngayon wala, no? Sa at least uh, sa <laughs> huge part ng NCR, they are the dominating, 'di ba? So other quantitative and qualitative disclosure, so any non trends or non demands, commitment, events, blah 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 that results in or that are reasonable likely to result in Meralco's cost liquidity increasing or decreasing syempre yung dalawa nilang malalaking ano gustong project na gawin yung SPNEC tsaka yung ano yung LNG okay pero kung magsaksid yung dalawang yan di ba malalaking growth driver yan ha, ah, kay Meralco now uh, doon na sa growth overview ko for Mer 400. Billion in market cap. Grabe. <laughs> Paano mo tatanggalan yan ng franchise? Grabe na yan ah. Revenues increasing year over year. Net income, no? Record breaking. Cash flows record breaking. Liquid assets. Grabe oh. Naliligo. 90 billion. Free cash flow. Naliligo din. So I think uh, goods lang yung liquidity sa niya short term and long term and meron ba siyang 90 billion in liquid assets so goods na goods yung kanyang cash shares outstanding flat eh dapat yung nag share buyback eh no ayan oh lang dapat ng budget na ito eh and leverage mababa lang 1.7 diba for a utility company na malas mag -capix. Namimintay niya pa rin yung low uh, leverage. So, goods na goods. So, issue on the short-term liquidity. Pero sa ngayon, parang hindi pa siya concerned kasi meron siyang malaking ano, uh, liquid asset. ROIC, 14.8. Grabe na yan ha. For a certain uh, blue chip company. Di ba? So, quarterly performance, flattish, net income increasing, cash flows increasing. So, namimigay ng dividend, actually, 4.5. Bumaba nung COVID. Di ba? Kasi bumaba sales nila, lockdown. And then, bumawi din kagad 2022, 2023. So, 2024, I think, papalo siguro to baka, baka close to 6%. We'll have to find that out. Di ba? Kasi magde-declare pa ito ng ano eh, special dividend. So, 6% times 401.15. ano oh 24 billion. Lower than their reported debt income. Lower than their free cash flow. So, kayang-kayang bayaran yan. Okay, kung gusto nila. Now, uh, dun na sa fair valuation ko for this company. So, grow siya, annualized basis. 7.8%. <laughs> 500 pesos. Grabe yan ah. So, 355, 500, ah uh, that will be its, ano, all-time high, oh. 500, di ba? Pupunta siya rito. That's additional, ano, 40% upside. On a quarterly basis, alas ano lang siya, flattish. So, assuming my bargain price of 0% growth, 365. Pero, maniniwala ka ba? Mag-flat-flat siya, no? Meralco. So 365 na naman chatian malapit, di ba? Dito 3% upside. Iniwala ba that Meralco will be flat for the next uh 5 to 10 years, di ba? Medyo I doubt <laughs> bla, bla, flat to. Oh, unless yun nga no biglang nayari siya sa kanyang malalaking project na pinasok. Yun lang, di ba? So sa ngayon, I think Peralco still attractive. Yun yun lang may ano siya upcoming franchise renewal 2028 so most definitely gagawing ano to or pag-uusapan to di ba ng mga magaling mabuti nating politiko kasi di ba parang pag utility pag binabanata mo si Meral ko parang ano eh you're for the people di ba kasi billion eh mga bills na binabayaran nila yan eh ng mga mahirap nating kababayan okay kaya expect uh, babalatan to ng madaming politics, di ba? For the next three years, 100% guaranteed. But fundamentally, I think it's a decent, stable dividend paying company, and I think uh, may malalay siyang growth prospects still undervalued. That's it for this video. Thank you, bye bye. You like, subscribe.